Kampanya sa karapatan ng mga consumer at responsibilidad ng mga nagnenegosyo, patuloy na isinusulong. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report! Patuloy na isinusulong ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang kanilang kampanya sa karapatan ng mga consumer at responsibilidad ng mga nagnenegosyo. Nito lamang ay muling nagsagawa ng inspeksyon ang tanggapan sa mga bagong service and repair enterprises sa lalawigan bilang bahagi ng proseso ng Service and Repair Shop Accreditation. Nagsagawa rin ng monitoring ang tanggapan sa iba't ibang hardware at grocery stores upang makita kung sumusunod din ba ang mga ito sa fair trade laws. Samantala, patuloy ang information dissemination campaign ng ahensya sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga posters sa mga palengke at iba pang lugar sa probinsya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.